Okay, ito pong kakantiin ko ay isang makapagbagdamdamin Pampangan song. Inglugod ni Hindu at sa Tagalog, ang pagmamahal ng ina. Ini po gitarantaya po at iti shoutout kay Mr. Ronick David. May itong game request, ito may itong channel. Ini pagkaramdaman me, Mr. Ronick David. Kayangganan lukod ning Hindu kay kaopeng nga nagsukling kang tinubo. Anti ka mong sibot ang malati tulo, ang malino tanong manyaman na tuto. Ikaw tenga ng sukat mong kanakan, buktot nakapatangka na itang sablang bagi ake kang kailangan, bangging kabay uwe ka pasamwasa. Tsuka pa kilupat yaning Hindu mo, dakal ng pasakit inkaya binye mo. Mga nibiyang matiking pangabay mo, pauli ning sakit ay mo magkano. Yang malati ka kenu kasinusu at kenu latakde, tingginan dungke ka. Ninuing minuma, bigat pang pisngim, alat aliwanong emoy Hindu mo. Akang pasusuan di takapuya, hindi ba bata na ulining kekang kya. Ang iyang mamanga niya bigla yang talakad, lalo nung akit nga taka mamagdinat. Utang masakit ka sa kakamukigyak ninuing muna ake kalilinga. Ninuing tatagis nge kakakayo, bukod king Hindu mo tatagis magsalba. Utang matuwa na kamay na nakatawan, kareting takde ko ikaing kandungan. Nung akayaplas mo ingke kang tepatan, hingdong malkanaku ketiking siklupan. Natanging panahon nung mirate naka aking tuman, agong ning siping mo. Ako ing mi bata ang giyang nanay ka, ang aking gutkutan do yatanda ka. Akot-kot mo Hindu ako muli na kulayon kong lingapan, inyong kapatid ko. Huling niya ko na mo ing matuwang likuan mo, ala nang lumingap kitang panabili. Sakit na Hindu ing mamaulila, wan mong anak mo kiting masala. Nung aking ulam, ipapanangis na paninintunan daing lugod mo karela. Nung natanging Pasko ang pangbayong banuat, itak at tinapay papuning lamesa. Ela makapangan ni paglalawi, kabud na tutuluing luwa ka ring mata. Pasakit na palaing ala ng matuwa, ala ng mamaplos o tang masakit ka. Ala ng tulungan nung alam problema, ala ng Hindu ko.
ala na, ala na.